Ano? Huwag ka nang bumalik sa amo mong salbahe. Akala mo naman kung sinong gwapong lalaki. Ito na! Hala, hinihila. Oh, Hala! Ito! Pakisahin ko para taas! sige, sige. Wow! Bakit sardinas? Kanina buo pa. Pero ngayon, tinagod-tagod na! Parang kakaiba to. Kuhain natin, baka ito na nagdala sa atin ng swerte. Hoy! Saan ka pupunta? Gaya ni Magdila, Hinahanap ka ni boss. Gusto ka niyang makita. Akala ko si Okoy! Tao pala! Musaw ba kita nga hanapan? Bahala kayo dyan! Titilag na ako sa grupo! Anong sabi mo? Problema dito. Boss, saan ka pupunta? Kumusta na yung pinatumba ko? Boss, ayaw ko na sa trabahong to. Ayaw mo na? Pero ayaw mo na rin makita yung kasintahan mo. Pagka hindi ako ang tamang lalaki para sa'yo. Kung hindi ikaw ang tama, sinong tama? Siya? Mukha pa lang nito, parang mali na. Sige, lait-laitin niyo ako. Pero alam mo ba, nahuhulog na ako sa'yo. Nahulog ka na? Kaya pala hindi na may itsura yung mukha mo? Ba't kayo tumawa? Sorry, boss! Walang hiya kayo. Kinagago niyo ba ako? Ah, hindi! Ano ba to? Talikod! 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 Ayun ka. Mauna ka na! Tumakbo ka na! Hayop ka. Papatayin talaga kita pangaka. Wala ako dito. Hayop na taong yun. Nilalahit pa talaga ako. Pangit ba ako? Hindi, boss! Kapalit-palit ba ako? Hindi, boss! Then why? Push! Bakit? Bakit? Bahiran mo yung luha mo. Anong gamitin ko? Panyo? Ito boss! Dahon! Bagay sa mukha mo! Walang hiya kayo. Iyay boss! Nasaan na sila? Tumakbo! Habulin natin. Tara no! Bus, huwag ta kadagabol! Tumahimik ka. Sabi ko habulin. Walang hiya kang Bisaya ka. Tara. Tara na mo! Tara! Akin yung mataas. Bilisan natin, baka mabunan tayo. Anong oras mo ba? 1, 2, 3, para makalas 4. Oo! Tara! Maghiwalay tayo! Boss! Hindi pa nga naging tayo, maghiwalay na. Bading ka ba? Anong bading? Sambunutan kita boss. Bading nga. Tara na! Maghiwalay tayo ng dadaanan. Boss! Boss! Ayaw! Abangan mo naman! Tara! Ayun sa lobo! Boss, may tama ako. Saan? Sa puso ko, ang gwapo kasi niya. Sige, mauna ka! Sige boss!
Gumising ka! Gumising ka! Anong nangyari sa'yo? Hayop. Hayop na taong yun. Tara! Hayop ka! Hindi pa ipinanganak ang taong magpapabagsak sa akin! Diyan ka nagkamali! Anong akala mo sa akin? Fetus! Itong siyo! Hayop talaga to. Tara! Bilis! Walang hiya ka! Pinahirapan niyo pa kami! Talagang wala kaming hiya. Dahil wala kaming kabayo. Paano ba rin niyo? Ah, ito! Walang nahangon ito! Aray ko! Ah! Bakit mo? Oh, ang sakit. Sige, upakan niyo! Ako nang bala! Ako nang bala! Ako na. Mas gugustuhin ko pang ako'y masaktan kaysa ikaw. Tumahimik ka! Hindi ka nga nagpatuli dahil ayaw mo masaktan. Basta! Nag-iba na ngayon! Ikaw naman! Ayaw kita saktan, ang gwapo mo. Ano ba itong mga tao? Ikaw na nga! Ayaw, di ba? Ano ba ito? Ang hina ng kalaban ko! Ikaw! Pinahamon mo ako? Oo! Susubukan natin. Hanggang saan ang kaya mo? Sige! Subukan mo! Teka! Bakit? Itaw! Sagabal Sagabal! yan! Kapit natin! Ah! Ayaw, di ba? Bumangon ka! Bumangon ka! Haranahin kita, saan tayo mapunta? Shout out karon. So shout out di ay ni Mickey and Marie Vlog. Thanks for Shout out po di ay ni Andrew Varun! Shout out pa rin kang Dennis Sorban. Salamat kay sa pag-view sa among mga videos ug sa katong wala pa ka subscribe, please click the subscribe button and hit the notification bell for more videos. Daghang salamat and God bless!